Hello, good morning. Ito, updates natin sa gulay. Yan, dumami na naman yung mga tanim. Ito yung bagong tanim. Iwan ko anong pangalan niya. Dito tayo. Ayan. Ito yung bagong tanim. Pag wala kayong wala kayong space sa bakuran nyo, ganito na lang gagawin nyo. Yan ay alugbati. Yan, pwede yan. Saka yung matataba na lupa lang ang ilagay. Yan, makatipid kayo sa space. Yan. Dito tayo. Ay, marami na kami na harvest na. Ito, upo. Yan. Ito yung string beans. Saka ito yung mani or peanut. Yan. Saka may bagong tanim na naman ng munggo. Kasi yung iba na harvest na. Ayan. Ito yung ampalaya. So, malalaki na. Ayan, doon si tatay. Lilinis din. So, ito kaya. Ito, bagong tanim na naman. Saka ito. Yun lang. Ito yung bagong tanim na kamote. Saka ito. May bago na namang tanim ng mga balanghoy. Ayan ito yung bagong tanim na balanghoy. Yan. Dami yan. Hanggang doon. Yan. Di pa tapos. Yeah. Ay, naku. Iikot-ikot lang tayo sa bahay. Nakakaboring. Gusto ko talagang gumala na sa mall. Kasi sobrang bored na sa bahay. Hindi kasi makalabas. Naikot na namin lahat dito sa labas ng bahay. Iyan yung mga kamuting kahoy. Doon is yung kamote lang. Ay, doon yung mga garden ng upo, munggo, sitaw, ampalaya, alugbati. Yun, doon banda.